kinabukasan. Lahat ng minimitig makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating pangatlong Akal Silver sa rule number 3459. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. I'm ready. Babalik po natin ang number 11 para sa ating pangalawang pagpili. I'm ready. Number 26. Our official winning combination for this evening are the numbers 11 and 26. 11 and 26 in stock order. Congratulations po sa lahat po ng nanalo. Ako po muli si Jerry Oscalan. Lagi po natin tatandaan. PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official result for 45